Ang cellphone ko, ganyan na. Nakalagay, ganyan lang. Puso ko sa isda.
alis ako dahil. Saan punta ba? Ito doon kay Sister Che. Ah. Nagpagawa. Hindi kaya pa, dito muna. Ha? Hindi. Doon yun. Mamaya, kunin ko doon. Pag-iro mo na doon kay ano eh. Kay Celeste. Dumiretso siya doon pagkatid mo. Ha? Dumiretso siya doon pagkatid mo. Pagkatid ka nila? Oo. Kunali si Listin. Wala kasi alas siya si Listin. O may gagawin na ito. Kanina umaga pa. Ah, hindi, nandun lang siya sa ano. Sa baba mo nga. Ano yung pagawa niya? Hello, Kati.